Biyahe na kami guys. Ano, saan nga tayo? Daang Kalikasan. Try nating pumasok. Sana makapasok tayo. Ha? Daang Kaligtasan. Daang Kalikasan. Yan. Malapit lang kasi dito yan sa amin. Sa Magataram. Try nating makapunta doon. Sana makapasok tayo guys.
ganda-ganda. Good morning, Daang Katutubo, Aguilar, Pangasinan. Ganda ng view. Yan yung makasama namin. Ito yung mga batang pasaway. Ha? Ha? Okay lang yan. Napagdadaanan talaga yung mga ganyang sitwasyon. Kaya nga, ito nga oh. Pagdadaanan, papagalitan sila ni Mami. Pero mas okay na yan kaysa sa sasakyan. Diyos ko. Inabutan na kami ng araw. Away kayo. Wala kaming wala kami. Kailangan namin ng langis. Sana kung may kanin sa motor. Ikaw na ba ang sagot, Unipack? Unipack, baka naman. Ikaw na ba ang sagot? Hindi lang pang ulam. Pag motor. Pang motor pa. Yari ka mamaya, Unipack. Wala tayong dalang mantika, no? Panik.
guys, dito na kami sa ayan. Welcome to Mapita Beauty. May sarili nga siyang direktor eh, cut! Ano namin cut?